cellphone dati ng mga Nokia. Kasi yung Nokia dati, clear cache. Ano yung clear? Clear talaga. Wala talagang ano yun. Delete, clear. Wala na. Dito kasi itong mga hype na telepono to, may dinilit mo na, may pupuntaan palang folder, dinilit mo pa. Parang dinaanan mo dito. Oo, dinilit mo na, may folder pang isa. Tapos tatanungin ko pa, are you sure? Do you want to delete? Tapos pag delete mo, are you really sure? Kaya mo nga dinidelete, ayaw mo Tapos tanong pa ng tanong. Ano name mo? X? Kukunin mo lalagay ko sasave ko sa Viber ko, X, para kagulo buhay ko. This is my cam. Tapos, okay. Hello? Tagal mo na sa show na to. Cam mo to, cam ko. Oo, nakalimutan ko na sa tagal Main cam. Cam ko. Napaka-basic ang po. Hi guys! Welcome sa pinakabagong podcast na bago niyong kakahumalingan. Ito po si Tanya Chinita. At sa podcast natin na ito, tayo nga po ay magkakaroon ng kwentuhang sagaran at maraming malalantad. Please welcome, this is Rated Tita Max. At sa ating pilot episode, sa ating first episode, pasabog ang ating Tita Max Confession. At sa ating Tita Max Confession, meron tayong babasahing letter from our listener. So, dito niya lang shinare yung kanyang story na yon. Kasi free space tayo dito. So, wala tayong judgment dito. Pwede naman man-judge. Yes. Yan. So, and of course, dahil pasabog ang ating pilot Tita Max Confession, pasabog din ang ating pilot episode guest. Please welcome ang batikang babaero ng, batikang komedyante ng Pilipinas. Palakpakan po natin, Alex Calleja. Welcome to the show! Just to correct, no? Dito pilot guest. This is just a test podcast para malaman kung pwedeng palitan ng Titi Max. Sorry. Hello! Ang ganda nitong mo. So, ito naman. Paano yung ganda? Sabi mo, iba yung pagpasok mo kanina. Ibang sinabi Hindi, mo. ang ganda nitong studio mo. Nalito ang waist. Sabi sa waist, you're lost. Sabi sa akin. Ang hirap po makarating dito. Talaga pong deserving kayong maging guest dito pag nakarating kayo dito sa studio. Maraming salamat for... pilot pala ako? Yes. Maraming tumanggi. Di available. Pang 8 ako. Hindi, ikaw ang inantay namin bago magsimula. Grabe. Ganon ka ba sa mga guest mo? Hindi Ikaw inibitahan kita. Talagang sinagad kita doon, 2 episode yun. Totoo. Yan. Maraming salamat for inviting me. Naku, hindi. Thank you. At totoo niya, di ba, naka-cancel tayo because of yung weather. Yung may magandang term eh. Di ba sa kontrata pag ano ba yun? Pag sinabing God, yung Unforced. force majeure. Yun. Ano? Parang gano'n. Huwag tayo mag-dwell doon, no? Kasi kung di natin kaya magmatalino, mag-move tayo. Huwag natin pilitin, abutin yung utak natin para lang magtagal sa episode na 5 minutes para masabi yung force majeure. Para na mapa-impress natin. Pero di ba may nangyari sa health mo? Oo, nangyari. Tumaas yung BP ko. Ikaw ba naman ni Tanya ng ating gabi na, may ginagawa ka. Siyempre, nag-expect ako, nakala ko, sexual yung pala, i-guess lang ako. Tapos pangalawa, bumagyo. Show niya talaga to. Dalawa. Tapos pangalawa, sabi naman niya, ang galing ni Tanya due to our safety, our concern for your safety, cancel na. Tapos pangatlo na to. Hindi, totoo naman yun. Totoo naman, makakadaan ka ba dito? Hindi. Bimol, pinalanguin nyo na ako, tapos papahabuin. Hanapin nyo pa ako dito sa napakagandang maze Pero na. siguro sinabi mo, ano ba to? Hindi pa to nagka-cancel? Sabi mo siguro sa akin. Hindi. Nakikita ko naman talaga na, gusto mo muna talagang umabot sa hanggang susumimba bago mo i-cancel. Pero kamusta yung health mo? Walang studio to, 3 kumpanya na daanan ko. 3 IDs ang binigay ko dahil iba palang kumpanya yun. 3 guard. Hindi pala ino-honor sa unang guard yung ID. Palit na naman. Napakasikreto nito. Nadaanan ko yung presidential guard. Sus Mariosep, ano nangyari sa guard? Ano to? Tapos puro itlog pala abutan. Okay. Ano nangyari sa hypertension mo? It's a long story, no? It's a long story. Tapos ang ikli. Medyo sunod-sunod yung travel natin sa abroad. Akala natin bata pa tayo. Kain dito, kain doon. Pero jet fit lag. ka. Oo. Sinasabi ko sa'yo. jet lag. Tapos pagdating ko dito, hindi ako nakakatulog ng ayos. Tapos, karoon ako ng high blood pressure. Okay. Tapos nagkaroon ako ng anxiety kasi nga, gusto ko na matulog ng maaga. Kaya lang, nag-jet lag ako. Hindi ko makapagtagpi. Tapos,
Ang ginawa ko, nag-Japan ako. Sa Japan ako nakabawi kasi ang init ng... nagbakasyon ka nag-show pa rin. doon? Hindi ako, Diba? alam mo tamang alipin tayo ng Oh, pera. correct. So, nagpunta tayo sa Japan, umiinit ang ano. Pero ang dami nila mga iniinom doon. Pag pumasok ka doon sa mga convenience store, sobrang ang dami doon na mapapaniwala ka sa ano, ang dami kong ginawa. Uminom ako ng mga tsaa, nakakapababa. Okay. Oo. Na lasang sinunog na kahoy. Pero tapos napunta ako sa mga temple na inaalog para makakuha ka ng magandang fortune. Tapos bad fortune. Tapos bayad ka ng bayad para lang maayos yung fortune mo. Tapos may Pinoy pala nakatambay na nilapitan ako na, wag mo nang gumastos dyan. May mga Budol good fortune pala. ako dito. Direkta kay Pwede Buddha. pala. Rekta kay Pwede Buddha. Yun lang. Pwede pa. Yun. Ayan na, nagsimula kami sa Pero religious. okay ka na. Pero okay. Kapariwarat. Pero okay na. Okay na. Nag-maintenance ka ba? Oo, hindi. Nag-trial muna 1 month ng, para sa blood pressure. Kasi ingatan nyo Pero din. dati pa yan. Oo, may mga kaibigan tayo talagang, alam mo, yung may message mo, pero hindi nakakatulong. Yung message mo, uy, mataas yung blood pressure ko. Uy, gogo ko, traidor yan. Tapos magkukwento na ng mga nakakatakot na story na hindi nakakatulong. Yung kaya ka tumawag ng hati gabi para kumalma ka. Bababa mo na parang gusto mo butasin yung ugat mo para lumabas sa friend. Alam mo ba yung kaibigan ko namatay dyan? Tapos yung tatay ng Hindi siya nakatulong. Tatay tinawagan ko, may namatay na kakilala. Oo, kaya yayabangan ka. Oo. Sa'yo naman ka, ano ang blood pressure mo? 150/100 umabot. Siyempre, sa akin mataas na yun. First time ko yun eh. Ko, 4 na kaibigan ko, akala mo nagpapayabang kami. Ako nga, 280, 200, di ko naramdaman eh. Masyado ang kabado. Ganun nun. Tapos nagpayabang kami ng blood pressure. Flexan. Yung parang bang, Oo. gusto ko tuloy, taasan ko kaya para... Tapos nagsasunod na tawag ko, tinataasan ko na sa mga kaso. Kasi, sabi ko, 170/120. Lagi talaga talo ko. Ulul, 200 nga ako over 90. Tapos yun, ginamit pa yung mga lola. Yung lola ko, sabi naabot ng 300/200 yun. So, sabi niya, nangingiwi-hiwi na rin yung lola niya. Pero naka-recover. Tapos sabi ko, bandang uli, parang lagnat lang yung tinawag ko. Oo. Sabi ko, sige, sasarilinin ko na Wala lang. pala to. Nag-buy Wala pala to. Kasi okay lang pala. Okay lang pala to. Wala pala Pero pala. ano bang symptoms mo? Ano ba symptoms mo? Yung parang nagiging incredible ako yung ulo. Hindi, masakit sa ang lakas baka tanda nitong topic natin. Ang sakit sa batok, doon ko lang namdaman, tapos may naipagtalo ko sa isang comedian na simple lang naman yung usapan namin. Pero parang Pumitik. tapos parang trigger. parang basta. Tapos nag-blood pressure ako. Yung blood pressure ko parang, sabi ko, tama na. Parang may ruleta. Pag roulette mo, oh my God, tumama ka. 150/100. 150/100. Pero na-confine ka ba? Hindi, syempre, may pera ka. Hindi pa emergency room ka. Oo, emergency room. Oo, ayun, pag emergency room ko, sabi So, nung- iiwasan mo na ang trigger mo. Sino ang trigger sa'yo? yung labas ng cleavage. Sa lakuyan ngayon, mataas ang blood pressure ko, ayaw ko babae ka. Wala na ba ibababaya? Wala na to, sagad na to. Tapos ano ba sa ER? Ha? Pwede ka palang maipagtawaran para sa health mo. Oo, pwede. Nagkatabi ako, sabi. Totoo to. Hindi ko naman sasabihin ko sino sa direksyon ko lang, may naharong na yun. Narinig ko. Sabi, sir, ilalagay na po namin yung pang vitals machine. Kasama pa ba yan sa package? Kasi kung hindi kasama, kutob-kutob na lang. Pinapatanggal niyo iba para makamura. Sabi ko, kawawa talagang status Sa naman. Pilipinas, ano? Ay, ako, high blood Pero ako, sa'yo, may pa-monitor ano na- sa'yo? Tuk, tuk, Digital. Yung pang drama ng teleserye. Yung pag dalawa ko parang, hindi dito na ba kayo lahat? Tapos tara ulo na sa, ewan na sa Mini Hospital St. Luke's. Siyempre nakita ko medyante ako. Siguro bumaba din yung kwalidad ng serbisyo nila. Pero mo tumunog yung machine ko yung toot. Siyempre taranta ako, makakita ka ng pula. Pagpasok ng nurse, sabi, sir, pasensya na. Naglolo ko talaga yung machine na yan. Sabi ko, di ata bagay sa hospital yung naglolo ko. Hindi ata ito para magkaroon ng mechanical problem. Habang may nervous yung ka. Pero tumunog. Sabi niya, sir, minsan kasi na talaga nagkakalaglo-loko. Ginanon na mo. Kasama ko to sa stand-up ko. O, akin to, mamaya mag-agaw na naman yung car wash yan. Mang-agaw ng joke. Oo, yan, okay. So, paano? Ituloy-tuloy na natin ito Oo. sa Saka lima sila, parang gusto ko patawanin yung naka-jacket na gray. Hanggang di siya tumatawa, hindi tayo titigil ng opening na to. Parang, ito, producer mo ba to? Ito. Ito, okay ito nangungo. Ito nasa likod, yung nag-briefing sa atin. Si Troy ka. Parang taas ng standard niya. Hindi ko pa siya napapatawa ng tuloy-tuloy. Hindi tayo titigil ng opening line, opening segment to. Hanggang di ko nakikita tumatawa siya. Tumatawa, namumula na, Di yan namumula. Oo. Okay. Ay, nako. Happy ako sa pag-imbita mo sa akin. Oh, thank you sa pagpunta. Yun na. Tagal na natin minamanya kita. Gago.
Nire-report namin yung nakita mo. O sabi, nakita ko ng comment. Hindi ko na nakita. Nakita ko lang sabi, di ba may asawa na to? Sabi ko, gusto ko sagutin. Sineryoso mo to? Oo, ganun yun sila. Sabi sa'yo, matandang hukluban na to. Di ba parang tanga? So sabi niya, kunin mo. Napipil mo pa ganyan. Pag ganun, wala. Kasi na-apektuhan ko siya kahit paano. Di ba? Mag-type pa ng matandang hukluban. Ibig sabihin, kahit isang panahon ng buhay mo, nasakop ko yung utak mo. Oo, correct. Galit May nagsabi siya. pa nga doon, ang corny mo, pilit. Sabi ko, gusto ko talaga sagutin. Kaya wala lang akong time ngayon dahil ang ganda ng blood pressure, di ba? Gusto ko sagutin na, hindi nga kita kilala kung ba ako. Sabi, itong matandang hukluban. Matandang hukluban. Kasi naman ko, paano pala kagat mo ng labi nung inintindi mo? Hindi, kasi nagpapapula ako ng lips, maputla.